Hi mga ka-Oragons. So for today's vlog is magpaprank ako sa pamangkin ko. Napanood ko kasi ito ka-Oragon sa sa YouTube channel. Yung Suha Prank. Siya Oragon si pamangkin. Sasamahan niyo ko ka-Oragons. So baka kasi mapakalitan ako ng magulang nito. Kasi di sila sanay sa mga prank. So patawarin niyo ako. Tara ka-Oragons. Prank natin siya. Ito ka-Oragons yung kalamansi. Yun yung Tara ka-Oragons, sawaan niyo ako. Natatakot ako ka-Oragons. Baka magalit sa akin. So ito ka-Oragons yung suha. It's a prank. Sada. So, hi ka-Oragons! Maraming salamat sa inyong suporta sa akin. Sana huwag kayo magsawa sa panonood ng aking mga videos. So, don't forget to like, share, and comment. And paki-click na din ng notification bell button para notify kayo if may akong i-upload na mga videos. So, maraming salamat sa inyong suporta. So, shout out pala kay Precious Katia Channel and kay Single Mom Vlog and Kain Kaon TV and kay Boxtan Lota and his friends. So maraming salamat sa inyong panonood and kay Ali Hermida. So shout out sa inyong lahat dyan, sa mga ligaw nun. Hi! Maraming salamat sa inyong suporta. So sana suportahan nyo ako dyan, kaligaw nons. At sa mga subscribers ko dyan, so 64 subscribers na tayo ka-Oragon. Maraming salamat sa inyong pagsuporta sa akin. Sana suportahan nyo ako ka-Oragon sa pagbablog kong ito. Sana huwag kayong magsawa sa panonood ng aking mga videos. So thank you so much and God bless and more power sa inyong lahat. So, ka-Oragons, kung napadaan ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, kung swak sa panlasa nyo ang mga videos at content ko, so, huwag nyo pong kakalimutan na i-subscribe ang channel ko, ka-Oragons. Malaking tulong po ito para sa akin, ka-Oragons. So, maraming salamat sa inyo, ka-Oragons, sa pagsuporta nyo sa aking channel. So, hanggang dito na muna ka-Oragons ang aking vlog. And thank you so much sa inyong lahat. And God bless. Bye-bye.